Ito na yung paborito ninyo sa lahat. Ito ang uh, dapat nating bantayan. Ano? At uh, tingnan kung ano ang gagawin ng Senado. Hmm. Kaya ako sinasabing dapat bantayan kasi po ito ay napakahalagang panukalang batas. Oh, sa mga taong biktima ng fake news, mga taong biktima ng uh, mga paninira ng SMNI. Yun po yung revocation o yung inaproban sa third and final reading. So, oh, na mo tong gago na to. Sorry ha. <laughs> napaka-importante raw yung panukalang batas para matanggalan ng prangkisa ang SMNI. Kung hindi ka ng isang kilong isang gago, napaka-importante. E eh, sabi nga ng mga senador, hindi priority yan. Tingnan mo. Pustahan tayo bukas, abi, tataas ang presyo ng gasolina. Kaya ngayon, lalabas ako magpapa-full tank. <laughs> o, oh, di ba? Yun, ang uh, kailangan bigyan ng tuon ng pansin. Bigyan ng pansin. Yun ang priority. Yung bigas. Anong petsa na? malayo pa tayo sa katotohanan ng 20. Huwag na nga natin isipin yung 20. Sa akin, 40 lang, okay na eh. Malayo pa rin sa katotohanan. O hindi lang yun. Yung mga smuggler, kita mo kung hindi ka gagong double standard. Pinapansin mo ba yung smuggler? Dalawa pa sila magpinsan, nagsabi, your days are numbered. Bilang na araw ninyo, naimbestigahan ba si Michael Ma? Naimbestigahan ba yung mga nasa listahan? Sila naglabas ng listahan eh. Meron silang listahan ng smugglers. Na iimbestigahan. Naimbestigahan ba? Anong priority? Yung ono SMNI? Sabi, ay... gago pala talaga ito. Paano naging priority yung Anong gusto nyo? Gawin yung priority si Kibuloy? Kaya ito, broadcaster, naging vlogger, paurong. Next, next week, alalay ka na lang ni Tambaluslos. Palagay ko lang. Oo. Next week, ano ka na lang? Nakaabot ka ng pagkain ni Tambaluslos. Paurong ka eh. Kasi, Eh, sabi nga, mahina IQ mo. Oh. Tanungin mo doon sa mga kasamahan mo. Mahina IQ mo, Brad. Ngayon na sabi nila. Pinos, may pinos pa nga si Jason say, Mike, mahina IQ mo. <laughs> hindi man diretso ganun at hindi niya naman sinabi Mike Abe. Malay mo si Mike Jordan. Eh pero ako, tingin ko ikaw yung sina, tinutukoy niya. Eh, si, meron pa bang ibang Mike na mahina IQ? O di ikaw? ng uh, kongreso bago nag-Hollywood, uh, oh. bago nag-recess. Oh. Si isang buwan pong uh, recess sila dahil mag-Hollywood. -ho mm. Tapos na sa kongreso, sa Senado na yan, yung Republic Act uh, 9710 para nga i revoke ang prangkisa ng SMI dahil sa dami umano ng mga violation sa kanilang franchise law, Republic Act 11422. Okay. Na ngayon ay eh, nasa Senado. Hindi okay. mo nag Di ba? Ang tanong, una, may karapatan ba sila manghusga na yung sinasabi nilang fake news ay talagang fake news? Iba? Sino may karapatan? Tandaan po natin na ang Kamara walang karapatang humusga. Dapat yan sinasampahan ng kaso. Oh. Kaya hindi uusad sa Senado yan. Huwag kang atat. At si Senator Grace po ay nagsabing ito'y pang hindi pang karaniwang panukala. First time nga naman po na mangyari. Oh, talaga first time. Kaya di ba naman... Hindi ba naman ano? Tingnan mo, uh, saan ka maaalala? Uh, tambaluslos. Sa tambaluslos na tawag, ayudang tawag, at saka first time. First time mangyayari gagawa kayo ng panukalang batas para magtanggal ng prangkisa. Kita mo kung hindi mga... Mm! First time in the Philippines, mangyayari sa pamahalaan mo uh, uh, tambaluslos rito na mayroong proposed bill na inaproban sa Kongreso oh. for revocation. ano? So dadaan daw sa masusing pag-aaral ng Senado. Mm. okay. Kung dadaan sa Committee on Public Service or Committee on uh, mm. Media or anumang committees, ay ating aabangan. Ngayon, ang tanong, ito ba'y uunahin ni Senate President uh, Subiri at saka ni Majority Leader uh, Joel Villanueva. Kasi po si Villanueva as majority leader ay sila po yung nagkakalendar. Sila yung gumagawa ng, Inam mo? Oh. Uutusan. Gago rin talaga. <laughs> hu huwag kang atat. Gusto niya madaliin talaga. Si ka sino ba kumukumpas sa Abe? Tatanong ko lang. Kaninong uh, kumpas ba 'yan? Bakit minamadali mo sina? Ikaw na kaya tumakbo. Pero pupusta ako. Kung eto man, kasi may mga broadcaster talagang nangangarap yung iba, di ba? Na maging uh, politiko. Kung eto man ang tatakbo, walang ipapanalo to. Nukno -nuk ka ng sip, sip balimbing pa. Wala pang utang na loob. Kanila. Atat na at, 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 to. Ikaw na kaya maging senador. Ang priority na pag-uusapan sa, sa plenario o sa committee at yan naman ang ina ng Senate President. So mahalaga yung magiging desisyon ng Senate President at ng Majority Leader tulad niya ni Subiri at saka ni Villanueva. Oh, so, parang di ano niya na ha? Oh, Subiri, umayos ka. Villanueva, umayos ka. Kasi matatandaan ka ng taong bayan. Ayan, ito, dyan sila magaling sa mind conditioning. Maraming may idea kayo kasi hindi natin pwedeng asahan dyan ang oposisyon. Katulad ni Pimentel at saka ni Tiberos dahil sila ay oposisyon. Majority nang mga senador. Ay gabi, paki banggit nga, meron lang akong tanong. Pagka nagpunta kayo sa live niya po, paki banggit nga Sunshine. Or Sunshine. Nay, kasi may nabalitaan ako, eh, hindi mo raw mabanggit Sunshine. <laughs> hindi, hindi naman personal 'yun eh. Ano lang naman 'yun, mga kudlit lang ba? Ha? Hindi naman masakit. Sunshine, paki banggit nga Sunshine. <laughs> Tayong majority under Subiri at Villanueva ang nagdidecide po ng mga kalendar or agenda na tinatalakay araw-araw ng Senado. Okay? So dahil sinabi ni Senador po na ito ay uh, bago na usapin dahil nga ho, uh, revocation ng pag-uusapan kaya dapat akaralan. aralan. So, so, talaga, hindi wag mong madaliin kasi alam mo, uulitin ko ha, Mike Abe, pag minadali mo, kita mo ang nangyari, ha? At epekto. Maraming nagsasabi, yung 1986 Constitution, ha? Nabago, 1986, 1987, nung naupo sila, Cory. Okay? Maraming nagsasabi, yung batas na yun, napalitan, marami doon, ay para atakihin ang mga Marcos. At that time, maraming umagri doon kasi maraming galit sa Marcos. Okay? Yan yung di umanong mga marami na pong nagsasabing politiko. Kaya yung ating constitution ngayon is anti-Marcos. Naintindihan. But at that time, gusto ng gustong tao yon kasi nga diktador si Marcos, nag-martial law pa, etc. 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 Kaya nakapasa yun at sinuportahan ng tao dahil gustong gusto yon Naintindihan? yan po ang masama. Huwag tayong gagawa ng batas to hit someone. Kasi may epekto po yan sa pangkabuuan. Tingnan nyo anong nangyari sa batas natin. Oo, maraming galit kay Marcos that time. Pero anong nangyari? Naapektuhan. Hindi po maganda yung pagkakagawa ng batas. Marami na pong komentaryo mga politiko dyan. Naintindihan? So ibig ko sabihin, kung gagawa tayo ng batas, It's not just to attack Tibuloy or it's not just to attack SMNI. Kailangan pag-aralan yan. Kasi pag nangyari yan ngayon, posible, yung binabato mo, tumalbog sa'yo. Posibleng tamaan ka niyan. Bakit? Sa susunod, mamaya nasa ABS ka, nasa GMA ka. Nagkamali ang isang host, tatanggalan ng prangkisa yung buong channel. Hindi pa nga natin sure kung talagang mali yung sinabi ni Ka Eric. Yun ay for discussion purposes lang. And I believe hindi mali yung sinabi ni Ka Eric that time. Kaya lang yun ang ginawang butas at marami pang sinasabi na fake news daw di umano dahil sinisilip ng SMNA ang mga rebelde. So pag tinanggalan nyo ng prangkisa ang SMNA ngayon dahil kalaban nyo sila, sa susunod niyan, bakit after 2 years, 5 years, 10 years, babalik yan sa'yo. Malay mo yung anak mo broadcaster sa isang channel. Dahil nagalit, nagalit tayo sa kila pastor, kayo nagalit kila pastor, bubweltahan kayo nung batas na yon. So dapat, ang pagpanukala ng batas, hindi out of hatred. Hindi out of beating. Kaya huwag mong madaliin. Ba't ba nagmamadali ka? Natatay ka ba, abe? Kung aaraling mabuti nila ito, dapat mahabang panahon ang ibigay. Ano ka? O, oh, ibat eh, ba't mamadali mama, mo? Gago ka pala. Ibig sabihin, sa akin pong paniniwala, kung ganyan ang statement ng senador, ibig sabihin, mara matagal nilang pag-aaralan ito. pagbalik nila sa after ng recess, dapat unahin nila. Kasi... Tingnan mo doon. Pagkabalik na recess yun ang uunahin. Ano? Eh, How pathetic we are itong bansa natin. Unang balik ng Senado sa recess ang aatupagin. YouTube channel? Facebook channel? O news channel na SMNI? Tingnan o. Anong kinala? Ang dami nilang dapat atupagin. Ang dami na nating sinasabi na may kaugnayan sa tsikmura ng taong bayan. Yan ang gusto mo utap at topagi nila. Ay, may hina talaga utak ni. May hina IQ mo, Brad. Sige, matagal pa lang aaral eh. Ngayon, kung sinasabi nyo, ah, madali lang ito dahil tapos na sa Congress. Usually, pag tapos na sa Congress, madaling aproban kung gusto. Talaga naman, lahat tatapusin ng Congress. Tandaan nyo to, basta para sa Duterte, para sa SMNI, Pastor Cabuloy, pilis yan. Pati PI, tapos na nga. Gusto nila madaliin yung tsa eh. Pero yung mga smuggler, wala pa rin. Eh, ganyan sa Congress sa Senado. Ganon po yun eh. Pag ginusto ng mga Senador ang isang panukala, okay, madaling gawin ng Senado ang apruban ito. Pero pag ayaw ng mga Senador, kahit anong gandang panukala ng Kongreso, o tapos na sa Kongreso. O may nagpapabati, shout. Pasensya, hindi ko nababasa lahat ha. O nasa Perth daw, no, Perth, Australia. Anak ni Ch Chodulo Dayaw. Shout out. So, minsan po walang nangyayari. Huwag natin kalimutan, pag ito inabot na October ang isyong ito, aba eh, piling na po ng Certificate of Candidacy sa mga kandidatong senador sa 2025 election. So wala nang oras yan. yan po yung lagi nila minamadali. Dalawa minamadali nila dito eh. Kasi ina-expect nila the last, quas last quarter of this year in preparation for election na lahat. So, anong hinahabol nila bago maging busy ang ating mga politiko sa kampanya. Tandaan po natin, June next year, 2025, election na. So, they are expecting, gaya ng dati, no 2021, in preparation na po kami for 2022 election, the last quarter. So, they are expecting, 2024, last quarter of this year, magiging busy. At ano lagi ang gusto nilang habulin? Yung chacha, matapos na, at, yang SMNI. Tingnan mo kung hindi mga bugok tong mga ito. iyan ba kaya na halal yung mga congressman? Nung hilahalal ba sila, sana matanggalan mo ng prangkisa ang SMNI. Congressman A, hinalal ka sa halimbawa sa halilal ka bilang congressman ng Antipolo. Isang city ng Antipolo ay uh, distrito ng Antipolo ay hinalal ka para sana ay magawan mo ng, ng paraan ang SMNI na matanggal at pangalawa ay maipasa mo ang uh, PI or magkaroon ng chacha. Yun ba ang nag yun ba ang dahilan kung bakit binoto ng mga tao itong mga congressman nila? Sa tingin niyo yun ang dahilan? Yun ang priority. Ayan ang pinag-aatupag. Tapos, igagaya mo pa yang maling gawain sa kamera, gusto mong gawin din ng mga senador. Ay, talagang bugok. Wala talagang IQ ito. Wala talaga. Wala talaga sa ayos Brad. Sana naman, bago mag-October, uh. ay matapos nila yan. O, sa lalong madaling panahon. Mm? alam mo, ito sa akin na masasabi ko lang, ha? kasi siguro mas madali pang paniwalaan ng isang tao, pag nakikita nating neutral na medyo ko questionin ng eseminay. Pero itong si Mike Abe, wala siyang authority para questionin ng eseminay. Una, alam na alam ng tao bayan na galit ka at may bitterness ka at may inggit ka sa SMNI. Kasi yung huli mong araw sa SMNI, hindi maganda. Nagdabog ka, tinapon mo yung mic. Nakita namin yung mic na tinapon mo. Buti gumagana pa. Sinizer ang tatak. At alam ko kung saang step ka nagdabog-dabog. Uulitin ko ngayon sa SMNI. Paparinig ko sa inyo. Dito nagdabog. Wala siyang authority. Bitter. Alam nyo, eto lang sa akin. Ha? Kasi po madali magsira ng tao. Baka sabihin, ay, nawawala po ba signal ko? Nawawala po ba signal? Saglit ha. Okay lang. Pabantayan dyan. Alam naman. Okay, signal. Kasi alam nyo, ito yan eh. Baka sabihin, Coach Oli, sinisiraan lang siya o sinisiraan mo lang. Alam nyo, to, tama, may punto naman kayo. Madaling manira eh. Diba? Ang tanong, may katotohanan. Madaling magpaka-plastic. Ang tanong, may katotohanan ba? Alam nyo, paano nyo malalaman ng isang tao kung talagang masama ang ugali or maganda ang ugali? Yung close sa kanila. Kasi yung close sa kanila, makikita yung totoo ng tao. Diba? Yung madalas niyang kasama. Makikita yung harap, likod. Meron kasi harap lang ang pinapakita pero yung likod, palpak pala. Ganyan eh, di ba? Halimbawa, halim, bigyan ko kayo halimbawa. Ang mga kandidato madaling magbait-baitan sa labas. Halimbawa, o broadcaster o bloggers. Pero tanungin mo yung mga kasambahay niyan, malalaman mo kung lukulo ko talaga yan. Pakitang tao lang yan. Kasi yung kasambahay, kasama yan araw-araw. Paano ba umastayan sa bahay? Sa bahay ba yan? Yan ang tinginan para sa akin. Tanongin nyo yung mga kasambahay nyo. Doon, mak, Doon pa lang, that is a very good sign na kung itong tao may galaw kristyano o ito ay galaw, galaw peke itong animal na ito. O yung kaopisina mo, na walang ingit sa iyo ha. Nala araw-araw mong kasama. Kasi pagdating sa camera, eh, pwede bait baitan ka eh. Pero yung araw-araw mong kasama, malalaman mo yung mayabang, entitled, madaming demands, feeling sikat, madali eh. No? Ngayon kayo na lang humusga. Di ba? Ayoko po maghusga eh. Pero Anong tanong kayo? Oh, matagal po sa SMI na yan. Ano kaya ang masasabi ng mga taong nakasalamuha niya sa SMI? Hindi kasi pwedeng sisiraan siya kasi kahit galit ka sa management, pero yung taong sa SMI, halimbawa, pinakitaan mo ng maganda, maganda sasabihin sa sa'yo. Kung kasama mong matagal, ha, hindi yung chismis lang kasi may mga chismis. Hindi ka naman talaga nila nakasama kung makachismis, akala mo ang daming alam sa'yo. Oh. Yung nakakasama mo araw-araw. Oh. Ay kayo na maghanap. Pagtatanong nyo yung mga nakasama niya for how many years na nakasama niya araw-araw. Doon mo malalaman ang tunay na ugali ng tao kung entitled o mayabang. Kung nakasayod pa ba ang paanyan sa sahig. gusto mo interviewin ko yung kasambahay mo magkaalaman tayo hindi <laughs> wag na wag na yun lang po ang punto natin dito ha o. kasi alam mo bakit ako para sa akin talaga wala siyang authority ang tagal mo sa eseminay. bakit ngayon ka kumukuda ng ganyan Corazon Austero maraming salamat po ha thank you thank you Corazon Austero kasi kung ma may fake news ang SMNI, dapat matagal ka ng kumuda. Ang tagal mo ron, Brad. Ngayon ka magsasalita. oh anong meron? Ako ba nagsisinungaling? Dati kasipsip mo sa SMNI, ngayon ano ganyan ka? Kasi kung fake news ang SMNI, dati ng fake news yan. Ba't hindi ka kumudaan dati? na fake nyo sila. Babanatan mo bang ang SMNI? Kung binabanatan din ng SMNI si si Baste at saka si Tatay Digong. Sige nga tanungin kita diretso. Kung binabastos ng SMNI si Duterte, babanatan mo SMNI? Ah. Kaya nang hirap sa inyo eh. Alam mo ako, naniniwala ako dyan. Ah. Ang taong hindi marunong tumingin sa pinanggalingan, hindi makakarating sa pinanggalingan. Paurong ka, Brad. Baka next time, labandera ka o tagahain ka na lang ng pagkain ng mga tambaluslos. Ma Sabi ko nga sa inyo, hindi ko pa pinangalanan doon sa unang video. Meron ng walo, more or less. Walo pa lang ang nakikita ko na posibleng magtatanggol at haharang sa proposed bill revocation ng prangkisa ng SMNI. At ang mga dahilan dito ay kaibigan, utang na loob. Ang babaw, di ba? Pero yun, walo. Pero nararamdaman ko baka madagdagan pa. Yan po yung nakakabahala dyan doon sa mga biktima na... Hirap na hirap na siya pero ikot-ikot you know? niya na. Pinaabot niya 8 minutes eh. ...ang <laughs> ah. fake news. Alam niyo, pag ang iso ng... 8 minutes kasi pwede ka makapaglagay ng ad sa gitna. ...ang kisa ay fake news, hindi na dapat pinatatagal yan. Tanga ka! Sa'yo na nanggaling, nilaglag mo 'yung sarili mo. Kung fake news, tinatanggalan ng prangkisa, hindi na pinagtatagal 'yan. Eh bakit nagtagal ka ilang years ba ito sa ano? Ilang years to sa SMNI? May nagsabi rito 15, 15 years ka sa SMNI. Sabi ni Kamu, 15 years in SMNI na nasa government station sa Kanagwal. Kaya nga eh. Oh, hindi ko alam kung 15 years ka nga, pero alam ko taon. So hindi na dapat pinagtatagal. etang tanga, ba't pinagtagal mo dati? ko da ka, fake news. Pini-fake news tayo nitong SMNI. What's in it for you? Bakit ngayon ka lang? Dumating sa buhay ko. Hey. <laughs> Ay nako. Ah, ah, kaya nga lagi ko sinasabi, banatan mo ng lahat. Huwag lang SMNI at si Pastor Kibuloy kasi magmumukha ka talagang bitter. Talagang hindi po effective ang banat mo sa kanila. Ikaw ang unang taong hindi dapat pagkatiwalaan pagdating sa SMNI at Pastor Kibuloy. Dahil may inggit ka eh. Dapat man lang kung talagang tao ka at hindi ka pabor. Alimbawa, ako meron lang ako hindi pabor na ginagawa ng SMNI magpapaalam ako ng maayos. Magpapaalam ako doon sa mga nakaging kaibigan kong empleyado, angkor doon. Papaalam ako. Magkaiba lang tayo ng pupuntahan pero masaya ako naging kasama ko kayo. At maraming salamat, tinulungan nyo ko. Tatandaan nyo ha, ah, pagka broadcasting, it's a team, hindi yan vlogging ha, na mag-isa ka lang doon. Maraming salamat, it abroad. Thank you, thank you po from Canada. Thank you, it abroad nagpasalamat kami ah. Yan ang ya, ya, ya yan ang tao may pinag-aralan. Exit gracefully. Eh, hindi maganda yung exit mo tas magsasalita ka ng ganyan. O, oh, edi para kang jowang hindi makamove on. Para kang ex na hindi makamove on. Tagal na nun eh. Hanggang ngayon, yun pa rin ang content mo. Eh, seminay pa rin. <coughs> diba? Kasi yung fake news, Paglabag yon sa franchise law. Nakakasira sa reputasyon. Hindi, hindi ka uminom. Hindi ka umimik. Oh, nakalalabag yon sa franchise law. Yung fake news. O, hindi siya umimik dati dahil nandoon siya. Ngayon wala ka ng pakinabang sa ka magsasalita. Gago. ng estado o ng individual o anumang organization na tinitira nila na sinisiraan nila pagka fake news. At yun ibawal na bawal sa mass media or sa broadcast industry. Kasi nga, meron silang prangkisa. Ito na ba ito si Mike Abe? Parang bata. Matanda kaya sa akin ito? Katanong ko nga sa SMNI kung ilang taon na to? Parang bata kasi. Na prebileyo lang. May frequency. Ay bata itsura ha, bata Kasi Na prebileyo din. Kaya dapat, doon nakatingin ang mga senador sa mga violation na dapat sinusuri. Pero pag tumingin sila sa utang na loob, kaibigan, ay tagilid ng bangka dyan. Nakulukos talking. Pag tumingin sila sa kaibigan, utang na loob, tagilid ng bangka dyan. Tingin mo, yung mga bumoto sa kamera, hindi lang pagtanaw ng utang na loob kay speaker para tanggalan ng prangkisa SMNI? Hindi ba yung pagkakaibigan, hindi kay utang na loob kay... Dahil siguro, hindi natin alam, di ba... Eh sabi nga ni Roque pagkay sinabi rin to ni Baste, pag kumontra ka kay speaker, wala kang project. Kawawa yung distrito mo. Wala kang maiuwi, wala kang magagawang project kasi wala kang budget. 'Di ba? Eh loko Sa tingin mo lahat yung kamera na yung gusto talaga tanggalan ng prangkisa SMNI o tumatanaw ng utang na loob? Gaya nga ng sabi ni Ator ni Roque at ni ba ni ba ni Baste. Basti ba yun o si Pulong? Di ba? Dahil sa proyekto. Oh. Well, wal, wala. Well, well. Bumabalik sa'yo lahat ng sinasabi mo. Pag hindi nila nakita ang violation nakita ng mga congressman, baka hindi nila palusutin niya. Baka harangin talaga. Eh alam niyo naman, laging numbers game sa pagboto, pagpapasan ng... Pag minamain ko minamain conditioning niya yung mga senador. Dalawa ginagawa ni Abe rito. And it's very clear. Una minamain conditioning niya yung mga senador at yung mga tao para uh, sangayunan sang ayunan ang kamara na tanggalan ng prangkisa ang SMNI. Pangalawa, yung video niya paulit-ulit pinaabot niya ng 8 minutes. Para makapaglagay ng ad sa gitna. Loko-loko ka, Abi. Paano lang batas? 50% plus 1, yun ang mananalo. 24 senador. Eh ngayon nakikita ko, walo na. Yung maaaring humarang at pumabor kay Kibuloy at sa SMNI. O eh, kung walo, eh ilan na lang. Sabi ni chory uh, Chori Chaali, Coach Oli, galing pala si Mike Abbey sa SMNI. Ngayon tinitiran nila si pa. Oo nga eh. Ang tagal niya ron. Ang tagal niya ron. Paano, Coach Oli? Ganyan ka ba? Utang na loob? Ganyan ganyan. Ano, pag paano kung may nagawang masama si Tatay Digong? 'Di ba? Sasabihin ko lang nang maayos. Sa tingin ko mali 'yan. Pero hindi ko sisiraan. Hindi ko babastusin. 'Di ba? Halimbawa, paano kung si Isko may may sinabing mali? Sasabihin ko mali 'yun. Pero hindi ko babastusin. Hindi ko yung araw-arawin. Kasi magbumukha akong bitter. At tandaan mo, kaibigan yun. 'Di ba? Si Mark kaibigan kong vlogger. Iba na ginagawa niya. Hindi ko siya tinitira, hindi ko siya binababoy, hindi ko siya pinepersonal. Sinasabi ko, hindi ako sangayon sa si ginagawa niya. But at the end of the day, magkikita kami. Mali. Oh. One proof. Si, si Attorney Vic Rodriguez, binanatan ko ng binanatan. Alam niyong lahat yan. Hanggang ngayon, magkaibigan kami. Yung mga kaklasiko, ini-invite pa rin ako. Bakit? Alam kasi sinabi ko lang, yung sa tingin ko mali nila. Hindi ko sila inano. Hindi ba yung parang ito na parang wala na sa ayos eh. Trya's lang ang kailangan, panalo na sila. 'Di ba? Parang lima na lang na senador ang kailangan nila at mananalo na sila. Yun ang yun ang matindi. Sana naman po ay magising sila na huwag masayang yung pinag- Nagirapa ng Kongreso sa halos apat na buwan ng public hearing at hindi na-justify ng management ng SMNI na sila hindi karapat dapat ribok at hindi karapat dapat bawian. Ako naniniwala ako, hindi dahil sa... nasa SMNI kami. Ha? Ako nagpapasalamat sa SMNI at binibigyan kami ng pagkakataon. Ha? Pero with SMNI or without SMNI, tuloy ang vlogging ko. No? Bagamat, ulitin ko ha, hindi ko sinasabing hindi ko tinatanong ko ng utang na loob dahil alam ko nag may effort sila para tulungan ng Banateros, tulungan ako diyan sa SMNI. No. Pero para sa akin okay lang kahit wala yun eh. Tuloy naman ang vlogging ko. So hindi ko ginagawa ito just for SMNI. Ulitin ko sa inyo. Kasi sinusuportahan namin si Pastor Kibuloy. Una sa lahat. As for me, ah, hindi niya iniwan si Tatay Digong. Marami sa kaibigan ni Tatay Digong, marami dyan sa kamara, pagkatapos gamitin ng Duterte, iniwan si Tatay Digong, lumipat ng partido. Ang SMI na nanindigan. Hanggang ngayon, gustong ikulong si Kibuloy dahil na kay Tatay Digong pa rin siya ayaw bumitaw. Yun ang pinagtatanggol ko dyan sa SMI. Siyempre, andyan na yung sila yung lihiti mo talagang lumalaban sa rebelde. Okay? At saka, I don't think na dapat talaga sila tanggalan ng prangkisa. Hindi dahil papaso kami dyan. Pero sa tingin ko, hindi sila dapat talaga tanggalan ng prangkisa. Ito na nga lang yung lihitin channel na nagsasabi ng kabilang panig tatanggalin pa. Ang gusto nila marinig yung mainstream media na tikom ang bibig. Ngayon, nahuunawahan nyo. nung ba, Kuya Na, SMA na lang kasi inasa. Hindi po. Bago pa kami pumunta ng Daba, bago pa nagkaroon ng invitation, pinupuri na natin ng SMA na eh dahil sa kanilang paninindigan kay Tatay Digong. Alam nyo yan. Well, documented yan. Review nyo yung mga dates ng live ko. And I can prove it to you. Sa dami ng mga violation. By the way, under the law, ang Kongreso ang na nagbibigay ng prangkisa sila rin na authority na kancilahin na katulad ng kailan Hindi po, porkit may authority. May tinatawag din grave abuse of authority. Di ba? Hindi ba po po political ano yan? Attack yan? Sige nga. Ikaw ba naniniwala ka sa puso mo na hindi political attack ang ginagawa sa SMNI? Ang tanga mo naman. Tagal mo ng broadcaster, tanga ka pa. Hindi mo alam? Eh sigurado ko bastusin ng SMN ay si Sara at si Tatay Digong. Hindi ko sinasabing gagawin ha. Pero kung binabastos ni Sara at si Tatay Digong, tuloy-tuloy ang SMN ay ngayon. Ginawa sa pag-approve sa third and final reading ng Republic Act Proposal, sorry, Proposed Bill 9710. Na pag inaproba ng Kongreso yan, ng Senado yan, magiging isang Republic Act pagpinirmahan ng Malacanang. So marami pang dapat abangan. Kaya yung mga biktima ng fake news, hindi lang yung mga politiko, ano grupo na kayo biktima ng fake news, pwede kayong maglabi, pwede kayong makiusap, pwede niyo sabihin sa mga senador. Tanga ka, yung fake news na sinasabi mo, dapat dati ka pa umimit. Huwag na nga ito, kasi paulit-ulitin niya na lang hanggang matapos eh. O, para umabot ng 8 minutes. Ha? So, kayo na humusga dito. Ipagtanong e, nyo sa mga nakakilala niya. Hindi yung nakakilala, nakatext lang niya or uh, nakasama niya isang beses. Tanongin nyo kung may kakilala kayo. Yung nakasamanya niya for how many years? Every day. Diyan mo makikita totoo galing ito. Hmm. Next tayo. wag na yan. <laughs> o, tingnan natin. eto ipinahiya, ha? Ipinapahiya si Kong Tebes. Tingnan niyo kung anong nangyari. ...parin ng ang arestado na roong si dating congressman Arnie Tebes. Sabi na kanya abogado mag apply sila ulit doon ng political asylum. Pag-aaralan din daw ang iba pang hakbang tulad ng pagdulog sa United Nations Commission on Human Rights. Nakatutok si Salima Refran. Nakabalik na sa Pilipinas ang National Bureau of Investigation team na pumunta sa Timor-Leste. O oh, nakabalik na sa Pilipinas. Ah. NBI to, no? NBI team. O oh, nakabalik sa Pilipinas. Pero hindi nila kasama si dating Negros Oriental. <laughs> sorry po, sorry. Natawa ko. Hindi nila kasama si Tevez. <laughs> Gayahin ko na lang yung isang box tawa lang ng tawa. <laughs> hindi nila umuwi sila hindi kasama. Mm. Representative Arnolfo Arnie Teves Jr. na naaresto noong na Webes habang naglalaro sa Bofrey. na daw. May effort daw gagawin daw sinabi pa ni Marcos. Hindi ko alam basta may ma hindi ko alam si Boying ata sinabi gagawin daw lahat ang kanilang magagawa para may uwi si Teves. Eh kung hindi mauwi, di nakakahiya kayo. <laughs> ah. sa Delhi ang kabisera ng Timor Leste. Si Tevez ang tinuturong nagpapatay kay Negros Oriental Governor Ruel de Gamo at siyam na iba pa sa Pamplona noong March 2023. Kinasuhan din si Tevez para sa tatlong kaso ng pagpatay. Oy, tatandaan natin, ha? may nagsasabi kasi dito an accused is considered innocent until proven guilty. Nasa batas po yan. Okay? Huwag nyo kakalimutan. Anong ibig sabihin nun sa Tagalog para maintindihan ng lahat? Kasi iba di makain. Ang isang akusado ay walang kasalanan hanggat mapatunayan ng korte. Ulitin ko, ng korte. Hindi ni Boying Rimulya. Hindi ni Janice hindi ni Pritz, Ferrari Diaz, hanggat sa mapatunayan ng korte na siya ay nagkasala. Hanggat hindi napapatunayan, inusente po si Kong Tebes. At ang may karapatang humusga niyan, korte. Hindi si Boying, hindi si Janis, hindi si Ferrari. Okay? Ah. Maliwanag. Kasi baka may mga ob-ob na naman dyan na papasok. Hmm. Kasi madali po magbintang eh Eh pwede kung pagbintang nga si Tatay Digong Siya pumatay kay Jose Rizal eh Lahat na nga binibintang kay Tatay Digong eh Ngayon sinasama na si Sara Baka pumatay kay Magellan ay si BP Sara Madaling magbintang Ang ah, pakadali nun Si Pastor Kibuloy Pinatay si Lapu-Lapu Ang dali nun eh antayin natin yung uh, husgado magbigay ng kanilang uh, final judgment. Sila lang ang may karapatan. Madali magbintang. Kahit sino po, kaya niyong pagbintangan. Napakadali. Eh gusto niyo, pagbintangan ko si Pastor Tibuloy Oh. Eh. Yung nawawalang gamit doon sa aming uh, sa, sa kabilang kapitbahay ay ang kumuha si Pastor Kibuloy. Dahil binigyan niya ng baril si BP sa. Ang di ba? Oh. So, huwag tatanga-tanga, ha? Hmm. Noong 2019, lahat ng yan, nauna nang tinanggi ng dating kongresista. Merong proseso sila doon sa Timor Leste, ine-evaluate nila 'yung request eh, ng Bakit pumunta kayo doon? <laughs> uh, Interpol at 'yung request namin. Ha. Huh? Nang request ng uh, Pilipinas. Yeah. Proseso po ng Timor Leste 'yon. Ang sinasabi natin doon, ginagalang natin ang lahat ng proseso ng Oh, so, atay niyo na lang sa Pilipinas. Tama naman. Tama si Sir. Sir. Tama po kayo. Galangin niyo ang proseso ng sistema ng Timor Leste. Antayin nyo na lang sa Pinas. Sa kung saan tayo ay isang requesting party lamang. Sa isang pahayag, sinabi ng abogado ni Tevez na humarap na kahapon ang dating kongresista sa korte sa Timor-Leste, kung saan in-extend pa ng labilibang araw ang detention sa kanya para bigyang daan ng pagdinig sa kanyang kaso. Ayan na, didinggin pa lang. Okay? So yung mga paasa dyan na dadalahin na si Tevez sa Pilipinas, huwag kayong paasa, lalo na doon sa mahilig lang sa press con para siraan si Tebes. Oh, papres kon lang yan pabida. Tapos paasahin ka in the short in, in the, in the long run ikaw ang kawawa Janis. Ha? Huh? Baka matagal ka ng pinapaasa ng mga yan. Oh. Relax lang kasi may sistema po yan. Hindi yung pag sinabi mong uwi, uwi. Ano yan? Yung asawa mong weak? Weak ba yan? Hindi yan yan. Hindi mo asawa yan. Pag gusto mo, gusto mo, eh, mabubugbog ka niyan. <laughs> eh. So, nakausap... si Kamu, another government funds wasted. Tama naman. Antayin nyo na lang sa Pilipinas. Siyempre, pag pumunta kayo dyan, gastos, ala ka naman pupunta ka lang mag-isa. Ala ka naman matutulog ka sa kalye. Ala naman hindi ka kakain. Lahat yan may gastusin. Antayin nyo na lang sa Pilipinas. Huwag pasyal ng pasyal dyan. Mababansagang kayong pasyal administration eh. Na rin siya ng kanyang legal team doon at nabisita ng isang kaibigang Pilipino. Pero may dalawang Philippine government agents doon. Dalawang uh, Philippine government agency ano? Daw ang nagsubok magpasok ng cellphone para magpasok ng na cellphone para kunan si Kong Teves. Kunan si Teves sa detention. Sa layon daw na siya ay ipahiya at iharas. Pinabulaan. Wow. Ha? Huh? Meron daw dalawa. Uh, siyempre, nagbibintangan itong NBI chip na ito. Uh, na nagpasok ng cellphone para ipahiya. Hmm. Alam mo, itong, itong trial ni Tebes, ay eh, ginagawa rin itong public trial. Trial by publicity. I -i Tapusin, nasa korte na, manahimik na kayo lahat. Hmm. E eh, wala, gusto lang talagang ipahiya si Tebes. Eh. Ang hilig nila. Ganyan din ang ginagawa kay Pastor Kibuloy. Gustong ipahiya. Ano naman ito ng NBI? Ah. Tayo naman ay pinahin uh, pinahintulutan ng presidente mismo ng Timor Leste na si uh, uh, President Jose Ramos Horta na kumuha ng litrato parang proof of life na nasa kanila na nga po si Congressman Teves. <laughs> Ayon sa kampo ni Teves, magpapatuloy ang pagdinig bukas kung saan... Ito, itong punto dyan. Sabi ni Atty. Topacio, Uh, kinu uh, may nagpasok dalawang uh, government agency para kunan si Tebes para ipahiya. Ang sagot naman ng taga NBI chief, uh, pinayagan sila ng presidente para magkaroon ng proof of life. So hindi natin alam kung sino nagsasabi dun sa dalawa. Pero kung susundan natin yung sinabi ni Atty. Tapasio at kung tama si Atty. Tapasio na gustong ipahiya si Kong Tebes lang nitong mga ito, kaya gustong kunan, eh, huwag kang mag-alala, Ator ni Topacio. Kung totoo yung sinasabi mo, nakarma na sila. Isipin mo, pumunta ka roon, Tapos babalik ka, hindi mo kasama si Tebes. Hindi ko alam kung anong motibo nilang pumunta roon, Kung mamasyal, kuhanin si Tebes. Hindi ko alam, mag-imbestiga. Pero nakakahiya yun. Nakakahiya yun. Kung totoo yung sinasabi ni Ator ni Topacio, ah, Pumunta ka roon, tapos babalik ka, hindi mo kasama si Tebes. Uh, di ba? Again, ulitin ko, hindi ko alam kung ano motibo talaga nilang bakit sila pumunta ron. Pero para sa akin, kahit na, kung pumunta ka ron, para ka may pumunta ron, susunduin mo yung jowa mo para ibalik mo na sa Pilipinas. Pagdating mo, nag-aantay yung kamag-anak mo. Pagdating mo ng Pilipinas, mag-isa ka lang. <laughs> hindi sumama yung gusto mong ijowain. <laughs> Ay, 'Di ba nakakahiya 'yun sa mga kamag-anak? Ganyan din dito, syempre. Pumunta ka ron. Kahit anong sabihin nilang motibo nila, ini-expect pagbalik dito kasama si Tebes. Huwag mo sabihin hindi nag-expect si Janis nang hindi siya kasama. Eh hindi kasama. <laughs> ang bilis ng karma, no. <laughs> Ayan ang sinasabi ko eh. Pag pinapahiya, ha? Ah, eh kung talagang pinapahiya nga sila si Kong Tebes, according to Attorney Topacio, ang bilis ng buwelta, no? <laughs> Gusto nyo magpahiya? Kayo ang napahiya. <laughs> Nanundo ng jowa. Pagbalik, wala yung jowa. <laughs> Ay, nako. Oh. Pagahain ng kanyang team ng mga argumento para sa mga opsyon ng dating congressman. Kabilang ang muling paghingi ng political asylum. Kaya eh, ito, ha, tatandaan natin lalabas at lalabas yung maraming balita, pauuwi na dito, malapit ng umuwi. Alam ko yung mga ganyan yung presko nila. Eh. Gagawin namin lahat para maprotektahan si Tebes. Uh, lahat uh, gagawin namin para maiuwi si Tebes. Uh, huwag kayo basta-basta naniniwala ya, yeah, sa mga fake news o mind conditioning na lang, sabihin natin. Hindi may uwi si Tebes, hindi yan nakadepende sa Pilipinas, depende po yan sa Timor Leste. At nag apply at meron pang legal uh, resorts itong mga kampo ni, at, ni, ni Kong Tebes. Pwede pa sila mag-apply ng asylum. So hindi yan bigla-biglaan. Lilitisin pa yan. At ang mag-de-decide niyan, Timor Leste. Kung bibigyan si, ng asylum si Kong Tebes, walang magagawa. Wala pong extradition po ang Pilipinas sa Timor Leste. Hindi sila pwede magdikta doon basta-basta. Naiintindihan? So ingat po tayo sa mind conditioning. Siyempre, palalabasin ganito, ganyan-ganyan si Tebes. Oh, pero sa katunayan, nasa batas naman po na ipaglaban ni Tebes na hindi siya dapat pauwiin dito. Papatunayan niya na merong ang threat dito. Oh, e paano kung banatan si Tebes dito? Ano sasabihin nila? Sorry. Hindi sa pinagbibintangan ko sila. Pero lihiti mo, yung sinasabi ni Kong Tebes na threat. Kasi considering, hindi pa nga nadidinig yung kaso, case close ng tawag. Tapos, ang daming nagsiurong na testigo. Ibig sabihin, maraming tanim testigo. Naalala nyo yung mga testigong sinasabi? Nagsiurong na. Wala na nga halos natitirang witnesses. Yung mga gunmen, nagsiurong, hindi si Tebes na ang tinuturo. O, oh, e, delikado yun. Bakit nagkaganon? E, baka tanim witness tong mga ito. E, kahit sino, kahit ikaw si Kong Tebes, kakabahan ka rin. No? Pero hindi tayo para magusga kung may kasalanan si Tebes o hindi. Ang may karapatang magusga dyan ay husgado. Sinong kar may karapatang manghusga diyan kung dapat pa uwiin si Tebes o hindi, Timor-Leste. Sino may karapatan para magbigay ng asylum? Timor-Leste. Hindi po hinuhusgahan ko si Tebes na malinis siya. Hindi ko rin hinuhusgahan si Tebes na madumi siya. Ang sina lang natin dito, ingat tayo sa mga paasa. At pa-presscon na gagamitin itong istorya na ito para sikat sila sa presscon. Tapos, for the meantime, umaasa yung mga iba. For the meantime, pinapahiya si Kong Tebes. Delikado po yun. Huh? Sabi ni Jeb Rivera, sabi niya, yung mga bumaril, ang linis ng suot, walang kabakas-bakas ng dugo, tanim ng tanim na lahat. O oh, yan, sinabi ni Jeb Rivera yan. Sabi, Coach, di ba si Ferrari ang tinutukoy nila? Anong, anong ibig sabihin tinutukoy sabi? Nauna nang nag-courtesy call ang NBI kay Timor Leste President Jose Ramos Horta. Sabi ng NBI, iginit ni Horta ang mabilis na mapaalis si Tevez sa Timor Leste. Para sa GMA Integrated News, Sani Marafra, na Kung Tebes, golf tayo minsan, ha? <laughs> Magagalit na naman. Kasi <laughs> sabi, ay, ididibanda ko tayo mga ito. Hmm. Hindi ko alam kung asan si Tebes. Basta alam ko nasa Timor Leste siya kasi bumalabas na sa news. Oh. Hindi ko nakakausap yan. Mm. Eh. Abasa tayo. Sabi ni Ram Ral X, nung si Abi nasa SMNI, akala ko, matino. Ngayon, parang walang alam sa nangyayari ng gobyo. Oo. alam mo minsan, ang isang vlogger kaya nagbumukhang bobo kahit matalino. Dahil pinipilit nilang ipagtanggol yung talagang mali. Mahahalata ng tao yun eh. Mali na pinagtatanggol pa. Ang tao, halata nila kung pinagtatanggol mo ang isang tao kahit mali. At alam din naman ng tao na halimbawa sumasakay kay Mike Abe. Kasi galit lang talaga sila sa mga Duterte. Pero hindi dahil naniniwala sila kay sinasabi ni Mike Abe. Dahil sa sadyang bitter lang sila sa Duterte, so pag inatake ang Duterte ni Abe, kakampihan nila si Abe. Nangyayari po talaga yun. Hmm. Sabi ni Jeb Rivera, Rimulya, pasok, magpa-presscon ka na ulit. Tungkol kay Kong Tebe si Ferrari ang suspect nila. Ha? Kung, tungkol kay Kong Tebe si Ferrari. Sila nagsasabi, suspect nila si Kong Tebe. Maraming galit kay Mike Abe rito. Sabi, naku, sa pulat sa puti naman yan si Abe. Eh noon pa, fan niya ako. Alam mo, maraming ganyang vlogger kung asa ng views, ando doon sila. Pag anong ganon. Sa katunayan nito, pakinggan nyo mabuti. Magkakatapusan na eh. Ano ibig sabihin? March 25 na. So mag-Holy -ho Week na. Holy Week na actually ngayon. No? Pero pagdating ng Thursday, Friday, mananahimik ang balita. No? Yung mga bayarang vlogger, ang uh, mangyayari po dyan, so tatahimik. Saglit ha. lalagyan natin na ano. Yung mga vlogger po No? Eh mag april na. So titingnan natin. Kasi definitely, yung mga umami na nabayaran sila, sa kanila mismo naman eh. Nanggaling, di ba? May mga vloggers umami na binayaran sila. Kaya nila inaatake ang mga Duterte. Di ba? So, yun ang script na napanood nyo naman siguro. Hindi ko nababanggitin kung sino-sino ito. Uh, meron silang script para atakihin ng mga Duterte. Okay? So, ito yung mga nabayaran vloggers. Definitely, Holy Week, tatahimik. So, definitely, nabayaran sila ng March. Tingnan natin ng April kung babayaran sila ulit. Kasi, sa ko, hindi effective yung binayaran nila ng mga vloggers. Bakit? Mataas pa rin ang ratings ng mga Duterte. At saka, mga tanga, nilaglag nila yung mga politikong nagbabayad sa kanila. Isipin mo, inamin na bayaran sila. Isipin mo, inamin nila na may script sila. Isipin mo, inamin nila na coordinated sila. Kaya pare-parehas ang atake nila. O hindi ba naman bobo yung vlogger na yun? Kaya ang tanong, sa, babayaran pa kaya sila ulit ngayong April. Malalaman natin yan kapag ba-atake pa rin sila sa Duterte. Malalaman nyo yan. Or hindi, tatahimik na sila, syempre. Hindi ni-renew yung kontrata nila. Baka kukuha ng magre-recruit ng ibang vloggers na hindi bobo. O magre-recruit ng mga totoong political vloggers. Kasi itong mga ito, itong mga viral vloggers na ito, walang alam sa politiko, talagang kabubuhan. So, hindi natin alam. So, obserbahan nyo sila. Pero doon lang sa kanilang gagawin, kung tutuloy sila o papalitan sila, mananahimik, tapos ibang vloggers naman ang bibira kay Duterte, malalaman natin itong mga bayaran na ito. But one thing for sure sa mga bayaran, mao observe nyo, they are very inconsistent. inconsistent sa kanilang mga pinaglalaban. Bakit? Kasi ang kanilang direction ay hindi yung kanilang paninindigan. In the first place, wala nga paninindigan yung mga yan. Sila mismo nagsabi. Di ba? Bayad sila. Hindi naman kami mag-offer ng aming buhay na hindi kami bayad. Kaya bayaran talaga yung mga yan. So, inconsistent yan. So, tandaan nyo, parang time bomb yan. Pag inconsistent ang tao, wait for the inconsistency. Lalabas at lalabas ang pagiging inconsistent ng isang tao sooner or later. Depende yan sa bayan. Ang masakit nun, pera ng taong bayan ang pinagbabayad sa mga yan. Kasi e siyempre, sinong inaatake nila, Duterte? But definitely, ang nagbabayad sa kanila ay gustong pabagsakin ang mga Duterte. Nino Galit, kay Tatay Digong, kay Pastor Kibuloy, at kay Banat Bay. Tanga ka ba na hindi mo mahuhusgahan sino pa nagbabayad sa kanila? agamat din nila inamin, sino nga atake kay Pastor Kibuloy, kay Tatay Digong, at kay Banat Bay? Sino uh. yung gustong magpa-atake? Ngayon, alam nyo na kung sino nagbabayad. Hindi po ako nagbibintang na bayad siya, ha? Siya mismo umamin, bayad siya. Ganun po kagago. Gago talaga. Nakakagago. Hindi po gago lang. Bobo. Talagang nakakabobo. Kapag ang pangalan niya, makabobo. Sabi dito, ang mga bayad na vloggers halatang mga obob. Correct. Uh, bobo na inconsistent. Hindi kasi, alam mo, yung, alimbawa, Duterte vloggers, hindi bayad. Ano eh, gusto talaga nila si Tatay Digong. Kaya yung kanilang pagre-research, kusang loob. Gagalaw sila, magla-live sila, mag-aaral sila, kasi hindi naman sila inutusan. So, wala silang inaasahang script. Anong gagawin niya mga yan? Magre-research. At dahil mahal talaga nila si Tatay Digong, bukal sa loob yung kanilang sinasabi sa kanilang live. Ang bayad po, hindi ganun. Again, sa kanila galing, may script silang sinusundan. At alam natin kung saan yung script na yun hindi mag-aaral mga yan. Susunod sa script eh. Oh. Ito style. Para pag may tao nil sumusunod lang sa script at alam mong walang alam, ilabas mo sa script. Magbumukang tanga yun. Hindi nagre-research, walang alam yan. Hanggang script lang yan. Kung makakapanood kayo sa kanila, ilabas nyo sa script. Magkakautal-utal yan. Anong nyo about PI? Anong nyo about Republic? Anong nyo about extradition? Magkakautal-utal yan mga yan. Mamaya titingnan ko po, may meeting po kami, no? So baka try ko rin maka live. No? May meeting tayo. So, sana maluto. si parang uh, yung ka-meeting namin eh baka ma-convince natin po tumakbo senador. Hindi, hindi pa naman sure. Pero considering tumakbo ng senador. Tingnan natin ha, kung papagpaalam natin sa meeting, eh, makakapag-live ako. So, subscribe po kayo sa akin and hit the notification bell. Kaya sakaling mag-live ako, before or during or after the meeting, eh, sana masamahan nyo ako. Ha? Isa tong uh, very possible tumakbong bilang senador. At sana tumakbo kasi kailangan natin ng numero sa Senado na mga hindi tambaluslos. Hindi kayang hawakan sa liig ni tambaluslos. Yes. Ay, Jay Guevara, dito. Shoutout sa iyo, Jay Guevara TV. And so, update po kayo, ha? Eh, yun ang update eh, na dapat marami tayong numero nga natin si DJ Bantag. Ha? Pagamat yes. hindi ko nakakausap si DJ Bantag, DJ Bantag, alam kong nanonood ka dito sa live ko. Takbo kang senador, ha? Kukulitan kita rito. Kukulitin kita, DJ Bantag. Tumakbo rito sa live ko. tumakbo sa senador. Kukulitin kita dito sa live ko. Ay ay ah. Yan hindi si General Bantag. Hindi ko po alam kung asa si General Bantag. Ikaw, Babes Churquesa, hindi po si General Bantag, ha? Alalaman nyo kasi susuportahan ko. Baka mamaya makapag-live. Ano yun, ha? Aming salamat po sa inyo lahat. God bless everyone. Kitakits po tayo ulit mamaya, ha? Salamat, salamat. Thank you mga banateros, banateras. aryo pilipino banatero say walang makaka Tesh ng ordinaryo Pilipino ba ay walang sa